Bongbong Marcos, mga sangkay, inamin sa isang interview na naninilikado ang Pilipinas sa banta ng digmaan laban sa China. Well, alamin po natin ang balitang ito. So, magandang oras po sa lahat ng ating mga kababayan, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, mga sangkay. Good day! Anyway, before we start guys, paki-subscribe po muna yung ating YouTube channel. No? Sa mga nanonood po dito sa YouTube, makikita nyo po yung subscribe button sa ibaba. Pindutin nyo lamang po yan, tapos i-click nyo yung bell at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood naman po sa Facebook, syempre, wag nyo rin pong malilimutan na i-follow ang ating Facebook page. Okay? Ngayon, ito mga sangkay, matinding usapin ito. Kasi, we know naman, hindi naman po tayo bulag sa nangyayari. No? May tensyon sa bagitan ng Pilipinas at China na marami nga po sa mga eksperto at mga analyst ang kinakabahan sa posibleng kalabasan na pwede tayong lusubin ng China. Ngayon, may inamin po dito si BBM sa isang interview, mga sangkay. Ito, tingnan po natin. The threat has grown. And since the threat has grown, we must do more to defend our territory. So maybe perhaps that's what we people are seeing is that a more robust defense of our. Okay. So dito pa lang sa panimula, mga sangkay, may inamin na po siya yung tumitinding threat ng Pilipinas sa China. Tumitinding banta. Ito, pakinggan nyo mabuti para mas maliwanagan po tayong lahat. Grown. The threat has grown. Ang banta daw ay tumataas, mga sangkay. So, sa part pa lang na to, inamin na po ni PBBM na mukhang naninilikado nga po ang ating bansa sa banta ng digmaan laban po sa China. And since the threat has grown, we must do more to defend our territory. Okay. Since tumitindi ang tensyon, tumitindi ang banta, kailangan mas pag-igihin pa ang gagawin ng Pilipinas sa pagbabantay ng ating teritoryo. Ang tanong dito, gaano nga ba ang kakayahan? Ano nga ba ang kakayahan ng Pilipinas para depensahan ang ating teritoryo? And so maybe perhaps that's what we people are seeing is that a more robust defense of our territorial rights as recognized by the international community through international law, through the UNCLOS, and we hew very close to that. We do not leave very. We have not instigated any kind of conflict. We have not instigated any kind of confrontation. The U.S. has... Okay, kumbaga, sinasabi ng presidente na hindi po tayo pumasok sa panggugulo. Okay, wala po tayong ginawa para magkaroon ng kaguluhan na umabot sa punto na ang China ay magiging bantana. Kumbaga, nakikita naman po natin, ang China po talaga ang gumagawa ng kalokohan sa ating teritoryo. Pinapasok ba naman, mga sangkay, yung part na po ng tinatawag na exclusive economic zone? Yung EEZ. No? Oh, yan po yung nagiging problema, mga sangkay. It constantly points to Article 5 of the Mutual Defense Agreement, which was signed in 1951. It now says that it now extends to all armed conflicts, armed attacks in any area of the South China Sea. In practice, what exactly does that mean? Perhaps an incursion, for example, to occupy, which has already happened, but we are still trying to keep it peaceful. But you see, we avoid, as I said, we think about peace in the national interest. It does not serve any purpose to heighten tensions. To say, okay, I am invoking now the Mutual Defense Treaty. And that I don't think anyone wants that, unless you've asked a very difficult question here. Unless the effects are such that it is a threat, it will become an existential threat to the country. So kumbaga,
Mag-i-exist lamang, siguro ang tinutukoy dito mga sangkay, yung treaty na mayroon po ang US government and the Philippines. Okay? Na just in case may confrontation, halimbawa na lamang lulusubin na po tayo ng China, dun lamang po ipapatupad mga sangkay itong pagkakaroon ng alyansa ng Pilipinas na ano man ang mangyari, kasangga ang US, United States of America, laban po sa China. Parang ganun po yung dating mga sangkay, no? Kasi wala, tumitindi po talaga yung tensyon at wala po tayong dito mga sangkay, laban kung tayo lang. At actually, aminin na po natin ang totoo, kahit andyan po yung Amerika, maliban na lamang po kung dito magpupuntahan lahat ng kanilang mga kasundaluhan. Pero ito nga yung masaklap. Tayo na naman po ang magiging battleground kung sakaling mangyayari itong digmaan. Tayo na naman mga sangkay, and that's the reality. No? Kung mangyayari yung digmaan. Then I think it's very easy to say that that would trigger the Mutual Defense Treaty, the agreement between the United States. Ayun, yun na nga yun. So, ang magti-trigger lamang sa Mutual Defense Treaty ng United States of America and the Philippines is kung mayroon pong pag-atake na ginawa. Eh ngayon nga mga sangkay, pataas ang tensyon. Kaya inamin na po ni BBM na ang threat talagang matindi, ang banta matindi, no? How confident are you about US support? How far do you think the US would go to support the Philippines? Oh, ganda ng tanong mga sangkay. In the South China Sea? Well, thus far, we can say that the United States has been certainly very supportive in every way, and it has the United States has really shown that it takes very seriously these agreements that we have, and so but. It is dangerous for one to think in terms of when something goes wrong, we'll run to Big Brother. Mm-hmm. That's not the way we treat it at all. Okay, kumbaga mga sangkay do, alam ni Bongbong Marcos na ang malalapitan na matindi ay Amerika. But it doesn't mean na every time na may confrontation, every time na may pambubuli, hingin ka ng tulong sa Big Brother, which is yung superpower nation na Amerika. Hindi daw po yan makakatulong mga sangkay. At ito pa. We do this for ourselves. Mm-hmm. We do this because we feel that we have to do it. And it's not at the behest or of the United States. Mr. President, just to follow up on that, how confident are you the U.S. is willing to go to war with China over a disputed reef in the South China Sea? Okay. Matindi itong tanong mga sangkay. Gaano ka kakumpiyansa na itong Amerika ay sasama sa digmaan just in case may pag-atake na po ang China? Well, tingnan po natin ang sagot. Oh, God. Diba? Medyo nahirapan din po si Bongbong Marcos eh. Kasi pinag-uusapan na po dito yung digmaan. Kaya nga po may mga komento na nagsasabi na baka iwanan lamang po tayo ng Amerika kung puputok na yung digmaan. Which is, yun din po ay palaisipan, mga sangkay. How far is the U.S. prepared to go? Mm-hmm. What are your talks suggesting to you? Well, I really, we would to take that a step back from that question is that is precisely what we want to avoid. We want to do everything we possibly can together with our partners and allies to avoid that situation whatsoever. This is not the poking the bear, as it were. We are trying to do quite the opposite. We're trying to keep things at the manageable level, to continue the dialogues, whatever they are, at every level. And we have initiated many of those dialogues we have dialogues at the sub-ministerial level, at the ministerial level. And okay. Sa madaling sabi, ginagawa daw po nila BBM ang lahat na hindi po umabot yung tensyon sa gera. Kaya daw po, kumbaga, humingi siya ng tulong sa mga kaalyadong mga bansa. Diba? Sa Europe, Western countries, mga ally. No?
Ang tanong nga po dito, sigurado kayo makakatulong yung mga yan. Well, let's do hope and pray mga sangkay na hindi po tayo umabot doon. Pero ito na nga, sinusubukan din po ni BBM na kausapin mga sangkay, yung mga bansa na makakakampi natin, sinasabi kakampi daw natin, at higit doon, kinakausap din po yung China. At the executive level. And so I think that that's what we have to continue, because there are many volatilities in the area, in the region. Okay. Medyo hirap po si BBM sumagot kasi usapang ano na to. Usapang digmaan na to. Alam po natin na kung magkakaroon ng World War III, di ko alam ano mangyayari. Even the president, alam niya po na talagang delikado ito. Kaya yung mga sagot niya mga sangkay medyo na-off siya o parang napapatigil po siya. Kasi mabibigat po yung tanong eh. Kahit ako mga sangkay, hirap doon. Lalong-lalo yung tanong, gaano kasigurado na makikipaggera talaga ang Amerika? Well, what do you think, guys? Kasi dito inamin na po ni BBM na may banta nga po na tumitindi. Tumitindi po yung banta ng Pilipinas sa digmaan. Yun pong inamin ni BBM. But how about you? Ano ba ang komento mo tungkol dito? Sa tingin nyo ba, at any moment, gigirahin po tayo ng China? Just comment down below. Now guys, meron pa akong isang YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin nyo po ito sa YouTube, okay? Tapos i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell at i-click nyo po yung all. Okay, ako na po yung magpapaalam. This is me, Sangkay Janjan. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone.